kinanta na ni Uncle Tatsuki yung Bisayan version ng Modelong Charing. Panoorin nyo ha, kung anong sasabihin nyo. Paki-like na lang, lalo na share. Salamat. Ang akong gikabalaan, ang akong upaw na ulo, na akong ginatabunan, na kung kami mag-uban na, ako'y nag-aamok nga, na untang pasayuon, dilingon at mabuhin, gitan kung ito'y utropod ka ito. Bakit what is that? Just like yours, Papa. Silang beauty ko. Kibawi ang kanan. Kung sa uyap kong